Nandito tayo ngayon sa Sabangan Beach. Ipapakilala ko sa inyo ang lahat ng bundok ng Pangasinan na naakyat ko na. Yung pinakamataas doon ay Mount San Isidro. Natawag nila, ito yung pinakamataas na bundok sa Pangasinan. Tapos, ang katabi na ng bundok, may babayan, paakyat din. Ang tawag doon ay Mount Fernandez, sabi nila. Hindi lang ako sure ha. Ang katabi na naman doon ay Mount Uriao. Doon ko nakita yung pinakamataas na waterfall sa buong Pilipinas. Sa akin lang ha, nasa more than 100 meters ang taas niyan. Ang baba niyan, nandoon din yung isang mataas din na 35 meters yung Fortasio Waterfalls. Yung ridge na yun na maganda na nakikita nyo, ang tawag doon ay Fortasio Ridge. Sa baba ng Fortasio Ridge, yung kaharap niyang bundok, yun ay Mount Cruz o sinasabi nilang antikit bato ng Labrador, Pangasinan. Itong mga bundok na ito, hindi ko lang alam kung anong mga pangalan nito, pero naakyat ko na rin yan. Sa likod niyan, mga bundok na ng Mabini, bundok na ng Infanta. Naakyat din namin yung likod niyan. May naakyat namin doon tong Mount Migugulgol at saka Mount Batilpil sa likod niyan. Mga magagandang bundok din siya. Kung dito kayo sa may swal na part, ito, mga bundok na yan, maraming mga bundok din dyan pero hindi ko alam yung pangalan pero naakyat ko rin yan. Itong Mount Talakitik ng swal at saka yung doon sa kabila, yung doon na malapit sa may yung doon banda, kung makikita nyo, yung malapit doon sa, nakikita nyo yung swal power plant, nandoon yung andikit bato ng swal, malapit din sa Alaminos. Balik tayo ha. Balik tayo. Dito sa kabila, yan. Kung akyatin mo itong Mount San Isidro, yung original nito na traverse, umaabot ito sa 36 to 46 kilometers. Pero meron na ngayong shortcut na 20 kilometers lang kung itatraverse mo. Doon sa mababa yung maraming mga bundok dyan. Pero ang naakyat ko lang doon yung Mount Danak, yung Susong Dalaga. Sa baba ng Susong Dalaga na yan, nandun yung Mount Kitoy, Mount Eryang, at saka Mount Balintawak. So, bababa kayo dun sa Pantun River. Itong mga bundok na ito, ang daming waterfalls. Kung ako ang tatanungin nyo, yung mga waterfalls sa buong Pilipinas na gusto ko nandito sila lahat. Kasama na itong mga beaches ng Sabangan at saka ng Istansa. Nakikita nyo nandyan yung Lawis Beach, ito Sabangan Beach. Sa likod ng nagbibideo sa akin, doon yung Istansa Beach, papunta na dun sa Kapandanan, Balintawak Beaches. So, ganito kaganda ang Pangasinan. Thank you.